di magpakal pa pala mo ba? Sabi ako. Hindi ba yan? Nakanay na lang. Sa perang magpayda si Mas. Di ba si Pamayaw? Di ba yan? May tata ko magpakul ko makamatawag. Nanay mo kay patay ng muwan. Tinang mo kay nangyari ko magyaw. May karos di ba si Pamayan? Kalau bang kami, walang kapatid.